Kaya siguro bakit pag natin ano. Oh, bakal na ito, no? Kahit ano. So, ano pa yan? Siguro pa. Hindi, ang salunin, sa ganun talaga design. Pero sa Manila, isang bintana nga lang sa harap. Wala naman ano, pag nagdikit-dikit ng Manila. Sa kanila, Ang lawak ng loto, eh. Lawak 5 feet. Lalo sa subdivision, dingding ang pagitan. malaki ba yung storage yan, sir? Malaki storage yan. Sana lang. Still hook. Amoy! Amo! Amo! Ay, amo talaga no? Ang galon ko na. Pagkas magkahali. Ay, po, busy lang yan. Tumalab lang siya. Kaya naubusin ng hollow blocks.
Muna. Warning na. Kailangan ko saksakan. Dukosan. Ha? Ah. Wala ba? Dia benda-benda ni dia Masin na. Sana matin ito. May matilil tatay! May matilil na ni. Dari. Pagilid ko sana to. Saan? Ito mo. Lubog pa ka dito. Kanto na ito. Hmm. Ano, walang napupuna ang magpalitada nito. Pag walang may ganyan, napupuna. Sino ang palitada nito? Uy! Ano na? Sandali, ako magkuna. Kasi nandiyan sa iyo ang adjustable pwede. Hindi mag-adjust. Ah. Amoy! Ano to tayo? Ano mo na? Okay na. Yan Okay. na. Play yan ha? Ayos ko na. Play mo na. Videographer. Naisipan mo pa sa naisipan ko. Videographer. Videographer. Wala pa drinks na. Pero mo kang galing na yun. Nagpapaano yun yan, kay Wati. Algarita ba? Sabi ko yan ng ano ng kambing. Happy birthday! Dear! Dear! Beer daw. Dear talaga, kami man yan. Dear! Beer ba ka talaga sabi? Tay. Pasma. Pasma tayo yan, mainit. Kasi nga talaga. Nakakapasma yan. Mas Sama maganda ka. ngayon, walang pasma, init-init na muna. Oo. Sama sa kalusugan. O tay. Kahit na yan, masuban din lang. Nakakalusaw lang. Ay, di nakapas pa tayo. Pag nasubrahan din sa inom, nakakalusaw sa utak. Yan, Sabi lang yan tayo no? Pag araw-araw. Tay, sabi-sabi lang yan tayo no? Kuya Jong. Diyan na tumanda si tatay. Pintuan pa. Papunta ka pa lang eh. Ano tay? Sabi nga nung narinig ko. Ayaw ko na. Ayoko na pag wala. Ayoko na pag wala. Pag wala. Tingnan na, patirapir na no. Sarap nito. Para yung ano yan, para yung anak-anak. Hadaw ko na. Aroy, ano na naman? Ang masundak mo si paring Jason. Ma-promote na. Promote na. Kamay. Ayos mo yung mga pagkasintada. Promote na si paring Jason. Promote na po. Ayan po, ang pamagat ito, nagpaunahan sila magpalitada. Ay, asintada. Nagpaunahan po sila. Ang mahuli po palit asindada. Bibili ng gin. Nagpaunahan po sila. Gin klase. Amoy. Nagpaunahan. Sipag pag nakarinig ng gin. Sipag ba? Binibilisan? Binibilisan pala. Wait na. Tas pa. Maya. Ito yung kanto. Ano tayo, lagyan ko na tayo?
Lagyan ko lang. Lagyan mo tapos ikaw naman. Kita mo lang sa vlog. Pumatong ka naman. Hindi mahina ka magpatong. Ayusin mo pala. Ayusin mo magpatong. Sabay baon. Sabi na eh. May pasikon ba yan? Hindi ko na talaga. Ang pagkalitan niya. Uy! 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 Nakabulag. Uy! May nagligpit sa inyo ng charger? Ang tuntun, kanin? Andun. Kailangan mo na sa tek. Aray! Nag-birthday mo kaya bukas yung ayam? Ha? Yan lang. Ano ba? Kain talaga yung ano. Kaya nga. Wala na. Ano na? Kasi na yan dito. Amo na muna. Amo na muna. Ayan o. Ano? Kunin natin yung hollow blocks dyan para mabuo na. Hollow block na yung matigas na. Asan? Gusto ginili yan. Laptop. Ha? Gawa yata. Lambot yan. Atin mo. Sabi mo, Yung mga veterans move. Dito matatagpuan. Oo. Ang bida nagpapahuli lang yan lagi. Pre, Kaya pwede sa unahan yan. ito po kasi, di na nila to kaya. Kaya yung ano, mga veterano na Tirano ng kailangan dyan. Pre. Di lang ako nagsasalita. Ang mahirap na yung mga ano na yan. bakal. Ang kailangan ho dyan, liko-liko. Sa part na yan. Di lang ako nagsasalita. Pag di na nila kaya, May paliko. ganun po yun. Ano pa mo? Ngunit ng utusan din sila, kaya nila yun. Kaya na yan. Ngunit na yan. Sana yung ano, Mag-alala, bit nila ako. pinagpapili natin, ilagay natin ito. Shout out mga kaundoy. Ito na, diba? Nag-Saudi. Ah, nabikutan ng kat mga igin. Nagsawag niya, no? Nagagunan ko pa naman. Nagmanila na. Sabi, kanaigin pa sa nagadigat to igin. Shoutout po dyan sa mga Sabi ni Toto. Sabi ni Toto, pakinig lang ako sa inyo. Mga veterans move niya. Silip-silip pa. At kasi pakopo ninyo, ban ka mo kasi nag-ibas ako. Silip-silip pa.
Ito sa mga nanonood din ng Pilipinas. Artista na po ako. Amoy. Nang, tansi nang. Amo. Tansi. What it's like, and I go on. Pag-una niyo, nagluluto sa... Huwag mo na putulin. Pag-una niyo, nagluluto sa ako. Nagmamasid ako. Kaya kamatis naman niya ako ninyo. Benz, may warrant of arrest ka. Pagkakasala. Maraming babae. Charot lang. Ano? Salamat tayo mga sumon. Ayun, talaga black yun. Kaya lang yung sumon. Kaya lang yung sumon. Ay! May summon dito. May sumon. Oo. Ano sumon? May buloy. Kay Kuya Kuya Alamid. Ano sumon dyan? Marami daw babae. Wala naman na natutuluyan. Ang hirap buhay. Dali ka. Paano pagkakasabi? Ano? Paano pagkakasabi ang sumon? Ano, marami daw babae pero wala naman nakakatuluyan. Ay! Kaya! Dali ay! Hindi. Ano pa? Ano? Ano pa? Ano daw? Ano yan? Pagpupuy-puy na yan. Ano yan? Contribution. Contribution. Ano yan? Pagpupuy ka, birthday, magkontribusyon. Hindi, ano, saan daw? Kabuto. Sa Karachi. Bambuto? Kabuto. Kasi ano? Twin. Eleksyon na pala. Sante, manoy. Eleksyon doon. Eleksyon na pala. Fernando kaya si, ano, Kanino to? puro Fernando sana. Sino yung karutsi? Yung anak namin. Ay, karutsi pangalan. Kabuto? Kabuto. Butuhan. Wala pa masahod. Wala pa sahod. Guys, sino ang kabuto? May ano dito, may Uy, huwag mong butuhan yung ano. lahat pag Baka nanalo. bitrans mo. Pansin na talaga. Nakatawid man ka. May libreng babae pag nanalo. Pag nagboto, may libreng babae. Dapat ano, medyo, kasi yung may date. Para sa akin. May ka-date ba? Ganda, ano dati? Candidate. Binabanatan mo ko ah. Para saan? Yung kandidato ni Santi mo? Kaya pala hindi ko napapantay kasi yung tansi napapatungan. Dapat mga misahod. Alanganin pa. Dapat kang ano? Hindi nga mag-iwag ng sigaw, ha? Kulang na sa... Ano ba? Ano ba kada ikaw ah? Ano blocks? Hindi na pagkasa ikaw mo. Ano? Kasi sa... Ayos na? Last. Pagin nagtuloy na hindi na... Hindi na pwedeng bulangan. Ano? Hindi mo na pwede na. Di ako pagkupaman. Ito kasi. Hindi ba? Pwede piso, pwede dos, pwede 5. Ay, tauno yan. Ano ba yung ano? Bakad? Ayun pala. Buta, ano ba? Nag-abroad ka na. Picturean niyo, ako ate. Kumbaga sa... Kumbaga sa ko, anting ate. Anting. Pwede makakuha ng pera. Si tatay, di nag-iimik eh. Ano engineer? Ito, pwede man. Pili lang yan. Pag magpalitadang telepon na.
Sige, bakal. Kamu na yun sa kambal. Hirap. Ano? Ilalagyan? Huwag mo. Ha? Doon na lang sa taas? Malapit na mabuwal. Hindi nga. Ha? Mabubuwal talaga sa kakaga. Ano lang naman ito? Ibag yan. Bakal magkakati. Ano baka lang? Ha? Hindi umimik kasi kayo kasi hindi yung gumagalaw. Veterano. Ayan, isang baka tutugtong. Puzzle din niya. Ayun, pwede mo kunin. Ayun, pabalagbag mo doon. Wala punti. No. Yun. Nang panghalo block. Wala nang nandyan. Papatukan patutoy. Tay. Lima. Ay, dalawa pa dito. Tatlo. Ano? Oh, may dalawa. Ay, pang isa. May talubong pang dalawa. Ay, huwag mo doon. Dali pa kayo. Ay, may natapos pang isa. Kin ko, ako gulay sa langka. Tansino. Hindi na madilis ko. Hindi na madilis ko pag wala. Gulay sa langka doon. 4. Pasok na po tayo dito sa bahay ni Ekan. Tara na. Ayan. Oh, ilang kabuuan na trabaho ngayon. Ayan. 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 Ang kabuuan ng trabaho ng araw na ito. Ayan. Oh. Ayan. At, nabusan kasi ng hollow block. Wala, ang hollow block din kanina may pinuntahan. Wala rin ito, Sabado pa. Wala rin ng hollow block. At, bukas, yan ko kung ano ang magagawa dito. Bukas, kung ano ang gagawin. Marami malamang trabaho. Ano yung pato natin, Tay? Rico! Ito. Ito sa baba. Lambat naman sa
Mo? Talaga. Oh! Sultan. Lang pala. Lang pala. Isong-isong. Nakaulang. Ang pag-asa na. Oh! Batang ako yun. Batang ako. Tayo lang sumayaw. Sayaw. Hey! Tayo lang sumayaw. Sayaw. Hey! Hey! Amo! Tol! Mawala ka na doon, Tol. Balik ka na lang limpo. Lutuan kita ng gisig. Hey! Tayo nang sumayaw. Sayaw. Hey! Tama-tama yun habang naglalakad na papunta ron ay malapit ng maluto. Tayo nang sumayaw. Sayaw. Ang hirap po ba? Wala. Uy! Ang puso ko'y lumulukso na tuwing nakikita ka. Na, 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 na. So, Ganda mo yun. Puso na natin halo. Ba? Ano ba? Buo na ang bahay. Sinigurado lang. Puro. Kayot. Sinigurado. Wala ka tingin po.
Yun, binira ko na po kasi parang tinitingnan ko, di nila kaya. Kaya ako na yung... Kailangan yung pamalakasan. Kaya ako na po yung tumapos. Yung import. Parang di nila kaya eh. Tay. Tansi. Ano yun? Marunong na? Dito lang. Tangon. Yan, dalawang putol na yun. Malaki? Yan yun. Yan maliit yun. Yan, dalawa na yan. Pagkadugtog ko din. Wala na, saka wala namang halog. Saka wala na. Ay, kapiranggot nyo lang. Ay, asan ka ba? Peranggot na lang, makikita na yung baso. Tayo nang sumayaw, sayaw. Makikita na yung baso. Hirap buhay. Tama yan, tol. Huwag kang magpagod. Yan po, bali 10. Pa yata kayo ah. Katiran pa kayo. Yan po 10, ano yan, 10 semento. Pinakakot ko pa uli. Malapit lang sa muro lang. Malapit lang. Ay, di na nga bumili ng ano. Patukan ng manok ko. Ay, ng pato ko. Pupunta ako ng murong. Layo nga eh. Dadala ko pa yun, di ba? Gaya sa Rizal, dadala ko pa yung Antipolo. Kapitan mo kaya kalit mo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Baka bukas mag-flooring. Masabi mo sa bahay mo? Ganda na talaga. Ano na? Pwede na yung masamang oras. Ayos na. Safe na. Hindi ka nalilikas. Baka bukas flooringin. Kasi wala pa namang hollow blocks. Wala pa ibang gagawin. It was the best we ever. Kung ano na lang magawa bukas. Baka bumaba. And we'll stay young forever. At nandito sila bago makakain. We wanna chase the night, wanna dance to the light. At may lahi pala silang kambal. The sky just two. Pinsan ni Rika, yung bata. Yung kakambal. As we shout from the top. Kambal. We're gonna be two hearts running wild. Bakit kaya magkamukha? We're gonna Kasi kambal. Kambal. May lahi pala silang kambal oh. Kamukha talaga oh. Ano tinda mo? At may nagtitinda po. Ano tinda mo? Di niya alam yung tinda niya. Ano? 5 lang? Sige na. Pakain mo na sa kanila lahat. 5 lang pala eh.